Oh George, for today's video naimbitahan tayo dito sa isang farm and resort. Ayurgo, kalago yung view kaya keep on watching para mas makita mo pa ang kagandahan at ang mga activities na pwedeng gawin dito mga George. 11 AM ay nagbiyahe na nga ako papunta sa San Isidro Santa Ana. Nag-helmet na rin ako, putaragwating mandakap. Tarik na tarik nga yung araw at traffic pa, may bugkor gumabunsol kayang pali. At ito na nga pala yung pupuntahan natin, ang St. Isidore the Farmer. Located lang to mga George sa San Isidro Santa Ana bago mag-arko ng Welcome Arayat. Ay rugone, na ako pa may bugpaluban na tangkoy, abala naman yingil ko. May mga makakasama pala tayo mga vlogger sa Arayat. Ay rugomi pa was ni George. At ito na nga pala sila, sina Edmond Moncal, Junjun and Kuya Jace, Parking Arayat, ang kapatid ni Edmond na si Edita, at ang hindi mawawala si Dambo, pero wala pa siya dyan, on the way pa lang. Orgone, sakto kaya pa may babay ka motor, close na kami agad Edmond. Nagpapaturo nga ako sa kanya dun sa line niyang, mga moy, tara, mangan. Mga moy, tara, mangan. Dito na nga muna kami tumambay habang hinihintay pa namin si Dambo. Kahit mainit yung panahon, kung ganito ka presko at kagirin naman yung nasa paligid mo, ay rugo talaga may pawi kalisangan. Sa part pala na to ay pwede kang umorder ng pagkain at mga drinks. May playground din pala dito kaya pwede mo yung ibulos yung Junakis mo kabang mamangan ko. O yan, ikuya Jacing may bulos. Pinanood ko nga rin si kuya kung paano gumawa ng milk tea. Kagaling naman magkusog-kusog ni kuya. Pero wait lang, hindi pala milk tea to. Milkshake pala to. Tatanga-tanga ka na naman, George. Kukunin ko na sana, kaso hindi pa pala sa amin mga to. O yan, George, at nanong kasamalan kasi? Habang inaantay nga namin yung mga milkshake, ay nagkwentuhan muna kami. Ay Rogo, pare-pares pala kaming mga single. Kaya may papaisip kay Rogo, nung nanong kulang kaya kami? Habang marami pa nga kaming inaantay, ay nag-lunch muna kami. Sakto, yak pamayangan, kaya maranop na ako. Ay Rogo, kasarap naman talaga ng mga hinanda nila sa amin. Tapos habang kumakain ka, ganito yung view, kawari naman kumabsi. Ito nga pala yung mga hinanda nila sa amin. Meron tayo ditong puso ng George, puso ng saging pala, manok at ang sardinas na bangus. O mga George, nanano kayo pa? Tara't mga tana. Mga moy, tara, mangan. Ay lugo, dinatang ni Dambo. Mahihiyain pala siya mga George. Ayaw niyang bumaba sa mama niya. Takot siya po, takanuyuli ke. Nagumpisa na nga kami maglibot-libot. Trugo po, tamiras keng 1 week ke, niking lawak na ning farm do. Mukhang mapapalaban si Moy sa mga activities dito. Ay lugo, Dambo, tabili ka pa karimpi ang hari mo. Na nakamangkinisan George O mga George, ito nga pala yung swimming pool nila dito. May pang bata at may pang isip bata. Pang matanda pala. Dumalila naman rin luklukan. Bala matsuka naman beach. Rugo niya kalagong kalago. Ito nga rin pala yung mga room nila sa tabi ng swimming pool. Tara, silipan tala mga George. Meron sila ditong dalawang double deck at syempre with aircon yan mga George. Tara't silipin naman natin ang kabilang kwarto. Meron din sila ditong isang double deck at isang family bed. Hindi kalakihan ng space pero kasyang kasya. Kahit na mataba ka kalupa ko. Ay rugo, kasanting darin luklukan. May bugkong manuling metong. Oh sheesh, swimming pool pa lang palong-palo na mga George. Paniguradong maraming selfie ang magagawa mo dito. Ay lugoy, Damboy, na may katis make swimming ne. Ayan, Mga boy, tara swimming! Mga moy, tara, swimming. Kalingoin tanong mo. Parang kumukulo yung tubig, bala mo yata mabukal kung wala kang oras Kenny mga George. Pagkatapos nga namin sa spot ng swimming pool ay nagpatuloy na kami sa paglilibot dito sa St. Isidore the Farmer. Itutur ko po kayo sa aming bamboo. Bamboo ano? Hoy! Ay rugo, ka mo lang ng moy. Ay ako naman. Ay ka na. Okay, kaya pala vlog ni Nehay. Ayan, pumagulo niya po yung vlog. Ito tabalo, nino ng kay vlogger lang kasi. Diyos ko. Okay. Po kayo ngayon dito sa... Yeah. Saan? Oy, pagbisa kayo magpicture oh. Malawak tapos. Sige po, tara ako yung Paano makatawaras. natuloy kaya po yung sabihan ko kasi nakaraan sasama. Sasabaw kay Kuya Jace. Nakaka-fresh naman talaga dito, sarap sa mata, probinsyang probinsya ni mga George. Meron din pala ditong sunflower farm, ayan natin naayos na rin nila. May mga iba't ibang kwarto pa pala dito, kapresko dargo datang. Kahit marami pala kayong mag-book dito at willing mag-overnight, walang magiging problema dahil sa dami at laki ng ibang mga kwarto.
May, malambot yan, may. Yes! Totoo. Naol na mo, tumatalbog. Pag ako kasing linundagyan, masira yo. Lawin nyo naman mga George, anang kapras ko talaga ang paligid keni oh. Anang ka-green nga kakit mo, pero orang green-minded, dala pwede keni eh. Nakarating na nga pala kami dito sa may Assessment Center Organic Agriculture Production. Unang activities na gagawin nga namin dito ay ang pagpapakain ng mga manok. Hey Rugo, takot nang mo ne, bala na palugpugan da ni ring manok. Kaya pangaraguldapi naman ang manok ko rin eh, hanggang ako mga bigla ko eh. Hintayin nyo mga George, buti pa si Dambo hindi natakot. Ay lugoli nubi pa king kilub, karena lapi ka nun. Abangan nyo ang part 2 mga George, maraming activities pa ang pwedeng gawin dito sa St. Isidore the Farmer. Namingwit rin kami ng mga isda, kaso ikwa ko si Ren. Sabi na ibalik kaya, nyabi palbugyar ko pa si Bayo.